Isubok ay grabe kung na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabusa, iligtas ng grabe tulpo. Isubok mo kay grabe, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwira ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naabulyado, isubok mo kay tulpo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan na. Ito naman si lalaki, tumulog kay Boss Rafi. Gusto niya ang asawa niya, makipagbalikan na sa kanila. Pero ito, asawa niya, ayaw na sumama sa kanila. Kaya itong si lalaki, umiyak sa national TV. Ang sabi ng asawa niya, tatanga daw kasi siya. Pinabili siya ng hotdog o putlong ang pinili niya. Bawal marites dito. Isubok ay grabe kung na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabusa, iligtas ka grabe tulpo. Isubok mo kay grabe, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwira ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naabulyado,
dito, sila nanay na tatay. Ang hirap trabaho, mabuha, sipagakay. Hindi mo basket, hindi mo dito, di ba yung salumay? Dito sa bukid, may palay na mutiay. Ang nais na dito, sila nanay ang tatay. Ang hirap trabaho, mabuha, sipagakay. Hindi mo basket, hindi mo dito, iba yung salumay. Abisan na, puti